Hey guys, good morning! Nandito ako sa work ngayon. Nag-cover ako ng 4 o'clock to 9:30 lang naman. Kaya, ano na ba exciting is meron silang pancake every Saturday. Ayan lang, 15 minutes lang kaya kakain na tayo ng pancake. Ayan ang pancake nila. Yung pancake nila is ano siya, very fluffy, basta masarap siya. Kaya excited ako. Nag-work ako ng morning today kasi para ako makakain ng pancake. Wala nang diet this morning. Tapos kape-kape. Masarap talaga yung pancake nila. Sinsya nila para kung ano. Kumakain ng tumatakbo. Kasi 15 minutes lang bumaba pa ako sa cafeteria. Ano yan? Ilang minutes na lang. Ang bilis. So yung cafeteria namin is nasa baba. First floor, dito kami sa third floor. Super laki ditong pancake. Can you imagine? Ayan, nakakalahati na ako. Ang laki. Kaya mauubos kaya. Nalisa natin ng kape. Ayan, happy mind, happy life. Ayan, happy mind, happy life daw. Pag happy ang, siyempre naman, totoo naman. Pag happy ang iisip mo, happy ka na rin. Yan, sinong uuwi sa Pinas? I wish makauwi ako. Matagal-tagal pa ako makauwi siguro. Kasi marami pang ano, gagawin. Parang hindi ko na-enjoy yung, masarap siya, na-enjoy ko. Pero yung dahan yung kain mo. Lagi ka nakatingin sa orasan. Buti na lang may kape, yung ginawa na. Minsan meron akong instant coffee dito. Pag walang kape yung ginawa, hindi na ako gumagawa. Nag-ano na lang, yung instant coffee na lang. Kasi meron silang, ano do, coffee brew. Brew. Yan, anong paborito nyo? Anong favorite breakfast nyo sa work? Paborito ko talagang pancake at saka bacon din pag ano. Di kaya ang bacon is Monday to Friday lang. Walang bacon today. Yan. So pancake lang po isang breakfast is pancake yan. For my lunch, minsan lang din ako bumibili ng lunch sa cafeteria. Kasi pag araw-araw, ano din no? Kasi 3 days lang naman ako in a week. Pero pag araw-araw kang nagbumibili ng lunch, at the end of the week, laki-laki din. So, nagdadala ako ng baon most of the time. Kasi, just in case hindi ako nakabili, bumibili ako ng chicken nuggets nila kasi masarap din. Or, bagel with cream cheese. Ibawan ko lang yung bagel. Sorry, I'm talking with something in my mouth, no? Kailangan ko lang magsalita para naman hindi kayo mabuboard dyan, di ba? So, dapat gabi uuwi ako ng 11 o'clock. Pero kailangan ng tao this morning ng 4. Sabi ko, hindi ako pwedeng magstay hanggang 11 kung mag-cover ako this morning ng 4 a.m. Kaya umuwi ako ng mga almost 7 o'clock. Hanggang 9:30 lang din ako ngayon. So, marami kong schedule today. Busy ang buhay today. Ayan, malapit na maubos.
Last bite mga kaibigan. Ayan, linis. Ang linis ng aking plato. Yan ang breakfast ko. Sarap sana pag may danggit, itlog. Pag-uwi talaga ako sa Pinas. God's will. Meron pa dito, minsan naglalakad ako sa hallway. Ewan ko kung anong niluto ng kusina sa hospital. Minsan, amoy, ano ba yun? Amoy binasoy. Yung binasoy sa bundok, yung sa amin. Yung naglatab ang matika, humot na ang bango. Humot binasoy minsan. Yung paklay ng kambing, minsan yung mga amoy ko. Siguro nahuhumsik lang ako. Sabay ganun. Ayan. Nahuhumsik lang kaya anong iniisip kung anong naamoy. Ayan guys. I need to go back to work na guys. Ayan. It's naka 7 o'clock din tayo, mga 8 minutes. 7 o'clock, mga 7 minutes. Almost 8 minutes din tayo nag-uusap dito. Maraming salamat sa pagpanood at pagsabay ng aking breakfast. Ayan guys. Hopefully, kayo nasa magandang kalagayan. Makapag-almusal na kayo hapunan o tanghalian dyan. Thank you so much aking mga members. Bigyan ko love. Shoutout sa inyong lahat. Oops, excuse me. It means busog ako. Ayan. It means nagustuhan ko yung kain ko. Kasi ang bilis daw kaya nag-burp. Ayan guys. Ayan, maraming salamat sa aking mga sponsors. Sa aking members, naging sponsors na kayo sa aking bigas, sa aking bigas ng bayan, sa aking programa na pagbibigyan ng bigas sa ating mga nangangailangan ng kabataan, ayan, or pamilya. Sa aming mostly, meron na tayong doon sa malapit sa amin, yung school sa Cebu, Santander, Cebu. Meron din tayong from Minglanilla, Cebu. Meron din tayong meron akong school ngayon, isa from Quezon City and one from Tondo, Manila. Ayan guys, thank you so much at God bless you all, and I'll see you in my next video or my next live. Bye!